Day. Day. Halika, mag-inom muna tayong gatas. Para sarap ng tulog pag nakain tayo ng gatas ba? Ha? Dito sa ano? Takore. Ito. Oh, tasa. Ito. Nakainit na to. Mainit to ha. Mainit. Ayan, takore yan. Buksan mo. May soto? Mayroon. Mainit ngayon. Buksan mo nga. Ayan. Musok oh. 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 Musok. Musok yung mainit. Oh. Oh. Gatas.